Ayan, may love shoutout sa inyo guys. Good evening guys. Nandito tayo live sa Pasig River Esplanade guys. Ayan, napakaraming tao guys oh. Grabe. Dito tayo. Dito tayo, ganda guys oh. Ayan, shoutout sa inyo guys. Shoutout sa inyo guys. Good evening sa Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. Napakaganda guys. Daming tao guys ha. Marami rin kayo niyan dito guys. Oh, may frozen banana tayo. Huwag-wagin mo nga. Dami. Ayan, thank you for watching. Unang tamsak dyan kay Sherwal. Sherwal, saan ka na? Punta ka na rito. Daming kainan dito. Ayan, kay Sherwal. Shoutout kay Sherwal. Ayan na dyan. Hans Clara. Ayan. Like lang po tayo guys. Ang daming dami mga staff doon. Lalaking staff doon. Mascot. Bago si Boy Try. Ayan, shoutout dyan sa inyo guys. Shoutout sa meron dito guys oh. Para may mga parang laruan dito guys oh. Wow. Ito pa rin yung pinipilahan guys. Shoutout sa inyo dyan guys. Dito tayo guys kay ano. Ayan, yung maraming bumibili guys. Meron din silang dragon fruit juice, buko juice, fruit salad, Hungarian. Ayan, shoutout sa inyo guys. Shoutout sa inyo guys. Share lang po ang live natin at paki-like lang po. Maraming salamat. Comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin kayo. Ayan. Ay, magandang gabi sa iyo, Bing Ang. Ayan, nandito na naman yung ating supporters na solid supporters natin, si Bing Ang. May galab shoutout sa iyo dyan. Ma'am Beng, may galab shoutout. At Sherbal Ayala. Hans Clara, may galab shoutout.
Kita nyo guys, ang daming nanonood. Grabe. Grabe ang kainan dito. Hungarian overload. Pasyal na kayo dito guys. Napakasarap ng mga pagkain dito. Maraming pagpipilian. Nasa ano tayo guys? Nasa Pasig River Esplanade guys. Ito pinipilahan guys. Oh, yung pinipilahan na Hungarian overload. Pipila ko. Ayan, may love shoutout sa iyo. 16 million in the house. May love shoutout sa inyo dyan. Ayan, comment lang po kayo and like and share sa ating video. Kaya malaking tulong na po sa ating channel yan. Support lang po ang ating channel para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, paki-like lang po, paki-like lang. Shoutout dyan kay Ma'am Binghang at kay Sherbal Ayala. So, ayan. Napakaganda ng ating. Kita nyo guys, oh, ang ganda ng ating. Meron dito guys, inihaw na pusit, oh. May baga ng baka. Ayan. Dito naman meron na Indian chicken biryani. Beef biryani. Isa nga pong ganyan, te. Ganyan, te. Kaya meron naman dito tayo dyan na cheese point. Oh, cheese point. Wow. Ito yung pinicture natin dati na AMV Shawarma Station. AMV. Wow. Beef yan, ano sir? Beef. Dito tayo guys sa AMV Shawarma Station. Ayan. Pasyal na kayo dito guys at marami ditong makakainan. Yung burger may hot sauce. Yung sa akin, ano, isa meron. Isa meron. Ito wala. Nakalagay na sa burger. Nakalagay na sa tinapay siya. Opo. Shawarma burger po. Ayun, shawarma mo. Uy, bago to nga. Shawarma burger. Wow, panalo to guys. Pasyal na kayo rito.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa shawarma kay Ambi, shawarma station. Meron silang bagong menu, yung burger shawarma. Ayan. Asya na kayo guys, nandito tayo sa Pasig Rivers Planet guys. Ayan Ayan na. Ayan, count tayo guys ha. Halos baka tayo dyan sa baba. Thank you for watching guys. God bless. Ay, pula yung spice, sir. Ito ako tulong. Ano? Ano yan? Ang grande, tayo na yung nagagdag. Baka wala ka talaga. Wala ka talaga pamakaw. 60 na. Guys, ang order mo, grabe po. Tiramisu. Wow. Lucky sweet. Wow, nandito tayo sa tiramisu. Ito yung tiramisu. Ito po, sir. Ayan. Egg tart. Egg tart to. Ayan po yung tiramisu natin. Sama-sama na po talaga. Wow, pasyal na kayo dito guys. Guys, meron ditong tiramisu. Tiramisu guys. Kasi hindi ko pinapapansin yung pero parang Egg tart guys. Oh. Ayan. Magkano naman dito sir, ma'am? 150 po, ito po 200. 150, 200, 2 pieces. Dito sa ano, sa... masay po natin, any flavor po 200. Sa tiramisu po natin, Wow, murang... Sarap guys, pasyal na kayo dito guys, oh. Napakasarap ng mga dessert nila, oh. Ito lang yan guys sa Pasig Rivers Planet guys. Then, avocado na lang ako. Buy one, take one. ay yung sayang multi-melon ba? O sa babae ko. Isang Converse man. Pero may cheese. Hi, ma'am. Ang pagkain dito. Kaya mango salad roll po. Stewie. Ito, siomay. Diyan ako na. Lahat po nang binigyan ko ng papel, pati lang to. Pag ganun lang to. Ganun lang ito. Sa'yo mami pork leg ko na. Ito lang natin. Diyan na. Wow, ang daming ano dito guys. Grace, mag-asawa yan? Tingin? Jadi apa? May bibingka rin dito guys, oh. Magic ice cream, Amber's dimsum. Ilang ko.
Sige pa pa, malubat ako pa. Bibingka guys, oh. Bibingka at puto bongbong. Meron na rin dito guys sa Esplanade. Maso, bibingka, buto bumbong. Try nyo na po. Magugustuhan nyo ito. Maso, bibingka, buto bumbong. The cloud sauce. Grabe guys. Ganyan, cheese corn. Kuya, thank you. Ayan guys, nandito tayo sa Pasig River Esplanade kay K Street Food. Ayan, meron tayo dito guys. Maraming pagpipilian dito. So, ayan oh. Ayan. Saan naman tawag dito, sir? Tukboki siya. Chokboki, ayan. Dito, sir. Fish cake. Fish cake. Ito, Korean egg bread, merampang. Buy one, take one. Ayun, may one take one na lang guys. Oh. Opo, meron siyang malaking keso sa loob. May malaking Ito po keso. yung ibabaw niya, tas Wow, sulit ah. Sulit guys. Tara na. Tara kayo dito guys. Ayan oh. Dito lang yan kay K Street Food. Meron din cheese coin. Cheese corn kay 10 yen. Ayan o. Yes, ma'am. May kimchi din o. Cheese corn. Kaya ano ko lang. lang, madam. Magkano naman isang piraso niya? 60 pesos. Buy one take one, 110. Pero kung isang piraso. Yes po. Ito. Dami guys, dami pipili yan. Ito po. Dito naman guys, mayroong buy one take one. Ayan, may tacos, impura, dynamite, mango stick rice, chicken stick. Ayan, buy one take one siya guys. Dito yan kay Sam's Street
treats. Ayan. Malaki Sa maliit po. Sa malaki po, 90 solo, 160 Ayan. lang. Ayan po. ano lang. Sa maliit lang po. Ilan po? Buy one, take one po. Or solo. Ayan, dito lang yan guys, matatagpuan sa Pasig River, Esplanade guys. Thank you. Malaki po. Buy one, take one guys. Tara na. Magkano sa jacket? Yes, Ma'am Bing. Ang daming pagkain dito, Ma'am Bing. Ayan, oh, dito sa may buy one take one pa rito. Sulit na sulit, oh. Ayan, cheese corn. Cheese corn overload. Hindi, okay lang. Per order yan, per order, ma'am. Ma'am Bing, per order po yung burger shawarma. Per pieces. Yes, mga madam, mga sir. Dito naman guys sa kanan ko guys, meron dito kuyaki. Kuyaki. Meron din po kami pang Yes, ma'am, sir. Sizzling only rice and gravy. Eh, Coke 1.5. Sweet Jody Ray. Yes, sir. Sizzling po only rice, only gravy tayo, ma'am, sir. May dining na po kami sa may side. Ang unfair. Dito tayo guys kay Jody Ray guys. Sizzling, only rice. Sa only Judy Ray, gravy. masarap ang only rice. Yes. Kaya kung ako sa inyo, Sige. magpili na kayo sa 150, 128 sa baba at sa taas. Okay. Lapit-lapit, only rice. Meron na po kami dine-in. At Okay. meron na din kami mag-serve sa likod. Yes, Yun. mga madam, sir. Sizzling po kayo dyan. Only rice, only gravy tayo, ma'am, sir. Saan May matatagpuan dine yan, na po sir? sa Saan may- matatagpuan, sir? Dito lang matatagpuan yan sa Plaza Mexico, sa Binondo, Yes, sa Pasig River, Pasig Esplanade. River. Pasig River, Esplanade, no? At saka Okay. shoutout nga pala. Shoutout, Yes, sir. shoutout sa... Shoutout nga pala sa mga tropa namin dyan, gang. Shoutout nga Meron pala. po bang share? Yes. Meron po, madam. Meron po kami dine-in sa may likod po, madam. Okay. Yes po, madam. Kami o kami maghanap? Yes po, ma'am. May mag-assist po sa inyo. Kami po maghanap para sa inyo. Pag naka-order na po kayo, madam, kami na po bala lang upuan niyo, madam. Sige, only rice, only gravy po tayo, ma'am, sir. 120. Sige, pili lang po tayo, ma'am, sir. O, ito po. Sa murang halaga, mapapamura kayo sa sarap. Sige po, pili lang po kayo. At pagkatapos yung kumain, meron din kami pang imagas. Matamis na matamis. Wala ko yung power. Ay, ay. Mama, girl, nakalakal mo lang. Takinan mo ka.
Grabe, ang dami dito. Sorry ah. Thank you for watching, guys. May kalab shoutout sa inyo, guys. Yes, sir, burger. Buy one, take one. 150 lang. Yes, buy one, take one daw, guys. 150 lang. 150 lahat. Buy one, take one na. 150. Oh. Yuck! Burger ka sa akin. Sir Eko. Ma'am Jana. What about Sling? Sorry, sir.
Ang daming tinda rito. All about sizzling, guys. Nandito tayo guys sa Pasig River, 21 million in the house. Maraming salamat. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Nandito tayo sa Pasig River Esplanade. Pasyal na kayo rito guys. Maraming pagkain dito. Ayan. Samut-sari guys. May mga seafood, grill. Ayan. Puro only rice. Only salt drink, only juice. Ayan. Mga sisig. Marami rito guys. Naka-mute tayo guys. Wala tayong sounds kasi may music dito guys. Baka maka-copyright tayo kaya naka-mute lang tayo guys ha.
Wala po ba ron? Dito banda rito. Malinaw ba mga viewers, malinaw ba? Naka-mute lang tayo guys, naka-mute. May music, baka ma-copyright tayo.
Nakamute lang tayo guys kanina. Gawa ng maraming music doon. Copyright tayo. Dami kumakain guys, oh. Grabe. Tuwing Sabado, Linggo dito, napakarami ng tao rito. Mary! Kaya pasensya na kayo kanina guys kasi naka-mute tayo. Maraming music, baka ma-CPR tayo. Ang ganda ng lugar natin guys, no? Hi, ma'am, sir. Bibigyan, try niyo na po. Hi, ma'am, try niyo na. Magugustuhan niyo, Yes, ma'am. ma'am, sir, bilimba po, nigiri. Yes po! Ayan, papunta na ako doon sa bridge. Pabalik na ako. Uuwi na tayo guys. So, pinipilahan pa rin dito guys yung Hungarian sausage. So, kasalukuyang marami pa rin pila guys. Ayan, may music na naman dito guys.
Gagawin mo lahat, pati ang inis mo. Kung walang ipagkailan ay lahat. Isang tanghali sa gabi ang bahala Huwag ka sana magtanong ng magdula Dahil ang puso ko'y walang pangamba Tayo ang bubuhay Bawat bilang buong kaya Nasa hati Oh
Ayun si ano, Nini. Kaya pa naman yan. Tapos ang ilaw mo niyan, may dito, dito. Dito, kapag ganyan yung plano, Hoy, hoy, hoy! basang-basa na pa.
New user get 10%. The rock in the building. Khalid, something around there. Something around in the house. Meet me at the renovated by Bumibili ka na, boy? Bayad na lang po. Ano na? Wala. Saan na to paso? Hindi ko na. Dahil bossing Ali Rice na boss. Ayun, lagay ko natin ang kuhan natin. Ito, customer na ko po. Customer natin. Ayun, chocolate. Sayang. Ayun na, babaan. Talong ka dyan. Barbecue ba yung kanina? Dalawang barbecue. Pauwi na tayo guys. Maraming salamat. Thank you for watching guys. Thank you for watching guys. Pauwi na tayo. Yan na ako.
Mahulog ka dyan. Kayo mga gata, no? Hey guys, mag-end na tayo. Thank you for watching guys. Nag-love shoutout sa inyo lahat, mga kababayan natin sa abroad, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye.